Pinatigil niya nun, bossing ano. Ano kasi rito, wala yung nagtitinda rito. Hello mga manoy! Hello mga manay! Fans ka ba ng Batang Drummers? Well, dito kay Himbal, updated ka sa mga gigs nila. Kaya, subscribe na! Tara! Pinatigil niya nun, bossing ano. Ano kasi rito, wala yung nagtitinda rito. Sabi mo isa, tuloy daw. Ayan, okay, ligaya. Atin naman si bossing. Nauglo tuloy yung ano, ganda na eh. Ganda ng balis kanina eh. So, naudlot kanina mga manay, kaya ulit pasaway yung isang nagpapatigil eh.
Hindi talaga makapuwak na rito mga manoy. Bawal daw talaga. Walang pandemic, okay lang eh.